Matipid na, masustansya pa para sa ating mga alagang manok. Ayos! Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, ayan, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Okay, ayan, ngayon, nandito makita nyo mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating manokan, ano? Dito tayo ngayon sa ating grower house kasi may mahalaga akong isi-share sa inyo mga ka-chicken tips sa pag-aalaga nating mga manok, lalo na dito sa pagkain para medyo makatipid din tayo mga ka-chicken, ano? Kaya tapusin mo panoorin yung video natin na ito mga ka-chicken. Okay, ayan mga ka-chicken, kung bago ka pa lang dito sa channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin sa pagmamanokan, ano? Kaya click mo na yan mga ka-chicken at paki-like na lang po mga ka-chicken yung video natin ito bilang suporta dito sa channel. Okay, ayan. Ngayon mga ka-chicken, puntahan natin dito yung ating mga manok. Okay, ayan, ito na mga ka-chicken yung ating grower house, ano? Pagkita ko muna sa inyo. Ito yung ating mga Hubbard. Ayan. Ito yung mga in-update natin mga ka-chicken. Dito ko muna ipakita sa inyo. Ito yung mga inalagaan natin ng mga Rhode Island Red na sinishare ko sa inyo simula yung pag-alaga natin sa kanila, simula day 1 nila hanggang ngayon. Bali ngayon, nasa 3 months old na sila mga chicken o 90 days old na yung ating mga Rhode Island Red na ito. Yan. At dito naman sa kabila mga chicken, ito yung mga ibang batch din na sa mga tag 1 month and 3 weeks na ito. Ang ating mga sisiyo dito. Yan, makita nyo, no? Okay, yan sila. Kung mapansin nyo, wala pa akong nilagay na tubig dyan kasi magpupurga din ako sa mga manok na ito. Yan. Ngayon, dito muna tayo kasi may mahalaga tayong ipabahagi, ano? Ayan mga ka-chicken. Yan, ito yung mga Rhode Island Red natin. Yan. Ayan, naghanap sila ng pagkain. Ayan, babal mo na lumabas. Ayan. Mga ka-chicken pala, dito sa mga tag 3 months old na ito ng ating mga manok, makita nyo ang mga ito ay mga ka-chicken ay sa walang Diyos malakas kumain, walang mga sakit. Tungkol sa pagkain lang mga ka-chicken, yung pagdating sa mga ganitong edad ay napakalakas na kumain ito. Yung 1 kilo na feeds natin, yung crumble, ay kaya-kaya na nilang ubusin o kulang pa sa kanila. Kaya napakasakit sa bulsa mga ka-chicken kung i-focus lang natin sa feeds o sa crumble na pagbibigay natin pagkain sa kanila. Kaya may alternative tayo sa kanila na pagkain na makatipid tayo at masustansya pa yung kinakain nila. Ayan, ngayon nandito naman sa likod ko, nakita nyo, ito yung asola natin. Yan, masagana yung ating asola, no? Yan. Napakalaking tulong nito mga ka-chicken sa mga nag-aalaga ng hayop, manok, pabo, kambing, baboy, pato, gangsa, ayan, kalabaw pwede din. Ayan, napakalaking tulong nito ng ating asola. Yan. Okay. Ayan mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, ano, yung ating asola pan. Nakita natin. Ito yung isa sa nagbibigay sa akin dito mga ka-chicken na medyo makatipid tayo sa ating pagkain, sa gastos natin pagkain sa kanila. At
masustansya din yung kinakain ng ating mga alagang manok. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo mga chicken, magbibigay tayo ng asola dito sa tag 3 months old natin mga manok. Bali ngayon, yung papakain ko sa kanila yung asola na may kasamahan na natin ng kunting crumble o feeds. Tingnan natin mga chicken. Okay, ayan, manguha tayo mga chicken ng asola. Yung asola natin. Yan. Okay. Kuha tayo. Yung tsura niya mga chicken ng ating asola. Yan. Yan, napakasustansya ito para sa ating mga alagang manok. Sa ngayon mga ka-chicken, kailangan muna natin itong hugasan ng ating asola. Hugasan natin ito ng mga 1-2 beses. Pero mas maganda mga chicken mga 2 beses para una-una mga chicken natatanggal yung mga ugat niya at saka yung mga sa nilagay natin na fertilizer na kaudang o yung ipot ng manok. Yan. Napaganda nito mga chicken. So ito na mga ka-chicken, nakita nyo may tubig na nilagay natin. Tapos yung paghugas natin mga ka-chicken ay kailangan muna natin itong kuskusin lang. Ayan, ayan kasimple. Ayan o, medyo madodorog din yung ano natin sola, saka tanggal din yung mga ugat nila. Titira yung mga dahon na lang. Ayan, makita nyo mga chicken, maitim siya dahil na ito sa mga ugat at saka yung fertilizer doon sa ating solar pan. Ayan, sa panghugas natin mga chicken. O ito mga chicken, pangalawang beses na itong paghugas natin, ano? Ito ng pangalawang beses. Sola. Simple lang ito mga chicken at sobrang tipid pa, no? Ito mga chicken, pwede din ito i-diretso pagbigay sa pagkain nila. Pero mas maganda mga chicken yung inugasan natin para bigyan natin sila malinis na malinis. Okay, ito na mga chicken yung ating inugasang asola, no? Yan, makikita nyo
Yun sila. Ngayon mga ka-chicken, yung sunod natin gagawin dito, haluan lang natin ng kunting feeds. Okay, yan. Kunti lang yan. Ihalo natin. Ayan. Tapos, haluin lang natin. Ay napaka-tipid na po mga ka-chicken. Ayan. Lagyan natin ng kunting tubig. Okay, ayan. Lagyan natin mga ka-chicken ng kunting tubig. Tapos haluin. Yan. Halo na natin mga ka-chicken. Ayan, pwede na natin itong ipakain sa ating mga alaga. Pakain natin to. Ayan mga ka-chicken, nakikita natin ang lalakas nila kumain ng ating sulak. Ayan. Kaya ayos na ayos mga ka-chicken. Matipid na, masustansya pa para sa ating mga alaga manok. Ayos. So, ito naman mga ka-chicken yung mga Hubbard natin. Ayan. Yan mga ka-chicken, yung ating mga Hubbard. Ito yung mga kasabayan ng ating mga Rhode Island Red. Mga tag 3 months old na din ito. Kaya makita nyo, yan o. Medyo mas malalaki sila kaysa sa mga Rhode Island Red natin. So, ayan, nakatuwa sila. Lalakas kumain. Ayos na ayos.
ayan mga ka-chicken, nakita nyo na malakas kumain yung ating mga manok sa ating asola. Ang kagandahan nito mga ka-chicken ay pwede din ito doon sa ating mga breeders kasi itong asola natin ay rich in protein siya. Kaya napaganda din sa ating mga breeders sa pangingitlog nila kasi kailangan nila ng protein. Ang mga ka-chicken, sa mga hindi pa nakaalam kung ano yung asola, kung paano pag-cultivate nito, paano pag-alaga nito, paano kung saan makabili nito, makita nyo mga ka-chicken, may ginawa na din tayong vlog dyan tungkol sa pag-cultivate ng asola. Makita nyo dito, yan, makita nyo yung ating naunang vlog na ginawa tungkol sa pag-cultivate ng asola, kung ano yung mga dapat gawin natin dito para makatipid tayo sa ating sa pagbibigay ng pagkain sa ating mga alagang manok. Panoorin nyo doon mga ka-chicken, ilalagay ko na lang din po yung link dito sa description box sa baba para madali nyo makita, at may suggestion video din sa taas para tingnan nyo mga ka-chicken kung paano yung pag-cultivate nito ng ating asola at kung ano yung mga dapat natin gawin sa pag-alaga nito kasi sobrang tipid talaga mga ka-chicken. Dito kahit araw-araw kung kumukuha dito sa ating asola ay hindi siya basta-basta naubos kasi kusa siyang dumadami. Yan, lalo na marami yung fund mo o malaki yung pan mo ay hindi talaga basta-basta naubos mga ka-chicken, no? Okay, kahit kinukuha natin to araw-araw, madali siyang dumami. Kaya napakaganda nito ng halaman nito, napakalaking tulong sa atin na mga nag-aalaga ng hayop, ano? Kaya isa din itong mga nire-recommend ko mga ka-chicken sa inyo para makatipid din tayo. Aside dun sa mga Madrid Agua natin, yung pinakita ko sa inyo ng yung puno ng saging, kung para mas makatipid tayo, sapal ng niyog, ganyan. Ito napaganda din ito kasi rich in protein din siya, katulad ng Madrid Agua, at saka madali pang maintenance yung yung pag-alaga sa kanila. Kaya I recommend mga ka-chicken sa mga, lalo na sa mga bago pa lang, no, maglagay din kayo ng asola sa ating mga backyard o farm kasi napakalaking tulong nito mga ka-chicken. O ayan, kung may natutunan ka mga ka-chicken sa video natin ito, paki-like na din mga ka-chicken yung video natin para bilang suporta din sa ating channel mga ka-chicken. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel. At shoutout muna tayo. Shoutout kay Happy Phil Vlog, at shoutout sa channel ni Saldi Butas Travel Vlog, at shoutout kay Eric Villalino, at sa lahat ng mga silent viewers natin dyan, shoutout sa inyong lahat mga idol. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa panonood nyo sa mga videos natin. Maraming salamat at sa walang sawang suporta ninyo. At ingat po tayo palagi mga ka-chicken, no? God bless. Thank you. DJ.